Tulak natin. Ito dati. Naging silver baga dati, baga sulbur. Dito kayo dito. Tara. Patulak. Tutulak daw. Patulak. Oo. Ito, dito ka, dito. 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 Ayan o, tulak mo yan, tulak mo na. Tulak mo na yan. Ito, tulak mo na yan. Nakita mo yan? Ano, kaya mo itulak? Nabigla ka? Best official lingap partner category A, Kalampitos Team. Kalingap, habang inaantay natin yung bumili kami ng rep sa Guwa, Camarines Sur, sa sentro pa, layo. Yan, inantay po natin kasi hanggang dito lang po yun. Isa-surprise natin si Kuya Junli at yung kanyang asawa. Yan, inantay po natin. Galing pa silang Guwa. Kami naman po galing Guwa. Umuna lang kami kasi hindi kasya dito sa sasakyan. Ayan, hindi daw pwedeng pahigain kung anong matatapon daw po yung yung preyon. Ayan. Kundura po yung tatak nung rep. Ayan, surprise natin. Abangan nyo po ang maging reaction ng asawa ni Kuya Jinli, pati si Kuya Jinli, pang hanap po nila na rep. Ayan, salamat po Ma'am Lucy Sabertsen at Sir Harold Sabertsen. Ayan, dineliver na yung ito na po. Ano? Tatap down na lang Opo. Magkasunod lang pala tayo. Oo. Regalo sir? Ha? Pang regalo? Iyo. Pang surprise. May tao pala sa loob. May tao sa loob? Wala po. May nagwawala baga. Ayan na. Ayan na. Ako ay nagugulat. Nakabuksan ko rin. May dineliver pa yung iba? Wala po. Ito lang sir. Ito kasi ano pa to? Tigaon. Rayon pa Di ba balik naman kayo? Bukas na yan. Oo. Bukas na sir. Ayan na. Ayan na. Birthday sir? Hindi, lang, regalo. Pang regalo. Madali maglamig ang yelo dyan. Po? Madali maglamig ang yelo. Apo. Sir, mamaya sir, hindi ko po ito pwede saksakin. Isaksak po. Kasi magpapahinga po tayo ng 3 hours niyan. Hindi pa pwede saksak. Apo. Salamat. Apo, hindi po pwedeng isaksak. Tapos mga 2 days po siya naka-break in. Sagad po. Sagad yung? Yung temperature po. Okay pa sir? Hindi pwede isaksak agad. Oo. Mamaya sir, pagdating po doon, 3 hours po siyang pahinga. Tapos saka isasaksak. Saka po isasaksak. Sige. Kasi yung pre-yung ilagay mo na lang dyan, 3 hours pahinga. Anduwa na. Ayun na po. Alam yung kailangan po ilagay dito kasi hindi kasi sa sasakyan. Hindi daw po pwedeng pahigain kung anong matatapon yung pre yun. Kaya sa dulo. Kailangan daw nakatayo lang matatapon daw yung pre yun. Yeah. Mauna na kami. Dahil ako po diretso duman lang. Kalingap, andito na ulit tayo kay Kuya Junli. Yan. Nagdamba si Chuchu.
Oh, yari na baga. Makakapit yung ako. Ay, muntik na. Ayan. Ayan, may talong silang tinda oh. May talong, kalabasa, may kiluhan. Ayan. May tuyo. Ayan. Kuya Jenly. Hoy, hello. Chuchu. Ayan. Oh, nagpakalbo ka? Iyo. Ba't may buka pa? Ayan oh, may kuryente na? May kuryente na? Wala pa. Di naman pinatarian din sa doon. Kala ko ibis. Ano ba siya yung sabi? Oh. Wala pa man. Hindi man nagdumating sa lineman. Kala ko meron na, sayang. Ang dami mo nang ginawa oh. May mga takip na pati eh. May order na yan? Sampo. Ah, may bili na. Gura nga saro niyan? Sanda. Sanda na. Yeah. Mura. Oo, ayos na. May linoleum na na. Saan si ate? Pumunta ka daw sa Kasirikaw. Ah, nasa Kasuriko. Pinuntahan niya kay kahapon pa ang sabi. Ang tungan may pa. Nasiraan ako dun sa may simbahan. Piling tara, tulak natin. Tulak. Mag-ano ka, magbado. Tulak. Baka ano. Hello. Kaway. Hello. Oh, wala ka na naman chinilas. Ah, si Kanogs. Oh. Hello, Kanogs. Si ano? Si Cheryl May. Michelle May. Sino ka? Jacqueline. Ah, Jacqueline. Jacqueline Lublanco. Oh! Jacqueline. Oh, dami mo nang nagawang ano. Ikaw nag-ibon yan? Ang basket? Ikaw ang gumawa? Hindi. Ah, malit baga? Oh, bibenta na lang ano kaya? Mahurag oh. Yan. Magdala ka? Ha? Magdala ka? Nang? Para sumalo sa sampayan. Paano? Oh, muntik na makalawangin ano? Sa sampayan yan? Sino pa kasama mo si Kanogs? Pagtulak din. Si Jacqueline. Jacqueline! Jacqueline kape. May ba si Jacqueline? Ito mga paso dito, Jacqueline, Tara. no? Sige nga po Oh, ikaw matulak ka din, matulak ka. Paso. Mayo na gasig sa kanya. Ayan. Nasira nga nila. Oo, nasiraan dun sa ano. Di maka-andar. Buti dyan sa may simbahan na rin. Malapit na. Oo, sama na si Kanogs. Nogs, ma. Tulak ka daw. Tara, Nogs. Matulak din. Ayan, kitchen. Parang nagpagupit ka, no? Hindi man halata. Hindi naman ako pagupit, nagpakalbo lang. Hindi halata, no? Wala pa palang kuryente. Pero nilalakap, pinalop na ni ano, ni ate. Pinuntahan niya yan. Alam nyo kasi maigdi kami duman, ano? Diba? Maduman kami igdi. Adi, mabuti tong irido na niyo. Malay mo. Pupunta yan dito kahit hapon na. Kahit bukas may opisina. Anong oras ba uli? Banggoy na? Hindi ko alam. Sino kasama? Ay, yung bunso. Ay siya lang. Nasaan yung bunso? Nandun. Turog. Hindi. Nagtago ka sa likod. Ba't hindi na imik? Dumating ka raw. Nakapaglakad na agad. Ha? Dinala sa bato atong panganay. Ah. Yung dalagan sa likod. Ako sa iyo. Nagtag mo yung panganay. Irido, ano? Agda. Agda. Lukuhon. Pista pagbayaron. Kanags. Kanags. Matulak ka man. Magtutulak din eh. Oo, tulak natin. Hindi ko yung pintura. Yun natin. Naging silver baga dati baga sulbur. Dito kayo din. Tara. Patulak. Tulak, tutulak daw. Patulak. Oo. Ito, dito ka, dito. Titip. Dito. Ayan o, tulak mo yan, tulak mo na. Tulak mo na yan. Ito, tulak mo na yan. Nakita mo yan? Ano, kaya mo itulak? Nabigla ka? Nabigla ko. Kanina yan? Digulong ha, digulong. Ha, digulong. Digulong eh. Video kayo pare. Rip yan. Papasok ka dyan. Papasok ka dyan, ano, para maliputan. Akala mo magtutulak, ano.
Ano sabi mo kay Ma'am Lucy? Ha? Maraming salamat po. Tabi. Kay Ma'am Lucy? Sa Birdsen. Kasi sarap. May sarap pa daw. Sir Harold sa Birdsen. Sir Harold, may isa pa daw. Oh, yun yung Kaibigan niya. Oh, kaibigan niya. Ayan. Parang hindi ka masaya. Masaya. Gano'n kasaya? Ay, sabi mo kaya matulak sa... Ano? Branded pa to yan, Kundura. Totoo. Matipid yan sa gasolina. Matibis ko sulit. Oo, tumatakbo yan ng ng 100 km per hour. Ba't wala pa nilalakad? Militarya ngayon. Kaso mabigat yan. Sabi. Kaso mabigat yan. Paano? Hindi man pwedeng patagilid din yan pagbuhat. Diretso lang, ano pa rin. Oo. Kaya mo? Mabigat yan. Dalawa. Ah, sige. Tutulungan ko yan. Ah, sige. Pare ko yan. Kumpare, magkumpare pala kayo. Tutulungan kita. Ay, Akala mo, hindi mapaniwalas, kuya. Kuya, akala mo, anong gagawin mo? Anong gagawin mo, akala mo? Nasira din yung kutsi niya eh. Patulak. Natulak. Oh, nawala ng battery, ano? Ayan, Akala ko totoo. Kaso mabigat baga ito masyado. Hindi naman. Mabigat. Dalon tao kaya. Nabigla ka, kuya. Nabigla ko. Akala ko talaga nga nasira yung Oo. kutsi niya. Ano kayong magiging reaction ni Mrs. mo? Wala dyan, ano? Ano masaya? Sabihin mo para ka masyak. Siya kasi nag-request. Para akong di maniniwala eh. Siya kasi nag-request na, ano? Ikala namin may kuryente na. Wala. O, bukas nyo na lang isaksak. Ano? Tapos isagad nyo yung max. Oo. I-max mo agad bukas. Yung lamig. Ganyan pag-umpisa talaga daw, ano, i-max agad. Para, Tistingon. Hindi, i-max mo na agad talaga. Tapos pasok mo ulo mo doon. Oh. Yelo na. Wala siya. Wala, nado sa Makadukot ka. nakasawas kasuri ko. Harap ka doon. Ha? Garap ka. Oo. Ayaw ko. Bakit? Ayaw. Ay, baka front to harap. Masaya ako. Basahin mo to front baga to. Harap daw baga. Dito ako harap. Oo. Oh, buhatin na natin. Yan. Eh, hindi pwede pa na yan. Pag ganyan, hindi pwede patagilidin. Yung ano niyan, yung tawag dito. Yung sinarado mo na. Sarado mo na. Garatonay din, nananaginip ka lang naman siguro. Napunta na kami dumaan. Baka nananaginip ka lang kuya. Nakirip ako nagpapot ko. Iyo. Hello. Hello. Hi. Hello. Oh, magabat? Mabigat. Ha? Magaan lang ano? Parang rep yung dala nyo. Mainiton. Pinapawisan ako. Okay, salamat. Iyo. Tulungan ko muna ito pagpasok doon. Iyo. Ayan po, salamat Ma'am Lucy. I-unbox na natin mamaya. Yan. Yan. Para ay, papasok. Bubuksan na natin. Sakto kayo to pare. Ay, parang hindi kasya. Di ha? Ang kamay mo. Ay, oh, yung kamay. Baba. Oo. Yan, maurag ano. Maganda yung kordura, magandang klase yan. Ganda talaga to, magandang presyo to. Oo. Kordura. Oh, Ayan. ito. Parang hindi ka nakaimi kanina, no? Parang siya natulala. Masyak. Natulala siya, no? Oo, natulala. Maurag. Tara, buksan na natin. Buksan mo na. Oo. Kung nasa sinilas ko. Nasaan yung itak? Elite. Wala na. Pumasok na. Dapat itak. Matigas to. Mamay ka dyan, punta tayo dun sa ano? Kila Jason. Kasi may papagawa ko siya dun. Yung kwarto ni nanay. Oh, pwede mo pa. Yung kwarto ni nanay, ano? Papa-estimate ko lang ano, magagat ko. Yan, buksan natin, unboxing. Yun, may ano pa? May... Ay, dito pala buksan natin sila. Alin pala papagano na yun. Mataas. Ay, hindi pwedeng ano yun, ano? Oh. Tuwad, eh? Ganun, pataas. Okay na. Automatic naman pala? Oo. Yes! Yeah. Pakula din pala ito. May ano ba? May puring. Salitsad.
Sino gagawa doon, boss, kay Jason, boss? Ha? Di mo kay Jason, sino gagawa? Siya. Yung ano lang naman, yung divider lang. Tuturo ko sa'yo mamaya. Ganyan. May ano, may Ah. ano ko. May ganun talaga. No. Dito sa malalagay dito. Pare. Hagat ko na yung sarap. Okay na, dyan lang yan. Yan. Hagat ko. Ulit. Tapos gawa ka na lang ng kahoy. Oh, yes. Kaya ko lang yung buksan. Ikaw na gagawa. Patungan. Oo, kukuhan mo na lang yung pare. Saan talaga? Oh, buksan na natin dito. Oh, yan. Ay, dapat pa ito. Ay, dito. Sana. Yan, di ba? Ayun. Sir, abos, sa baba. Tama yan, sir. Ito na, tama. Oo. Pinatanggal man yan kasi pinapalitan kasi yan ng patungan talaga. Pinapalitan nun. Yan, bagong bago. Oh. Ayan. Parang rip na rin ano. Parang break. Ito ano ng yellow. Ano? Oh, parang break. Surugok dito. Sugok. Yan, salamat Ma'am Lucy. Anong sabi mo? Maraming salamat po, Ma'am Lucy. And Sir Sir Harold. Mm. Yan. Sa binigay niyo kabut. Mabuti talaga ang loob ninyo. Pangarap mo yun, pangarap mo. Aloy ko ng pangarap to. Tapos TV pa, no? Matagal lang. Kaso TV wala pa. Oh, na-traffic. Yan na daw ang kapalit ng TV. Tama na niya, dahil kahit wala ng TV. Tama na yan, kahit walang TV. Yan. Ito, imamax mo daw to. Alin? Alam ba, pag saksak mo, Ah. ano ni? Ay, dito ang ikutan. Tintutan dyan pa dyan. Ito, Ikuto na pa, ganyan. Oh, pag ipul mo, Pag naka-on yan, naka-on. naka-on. Pag Tapos, dito, max, off. yan, 5 na, max mo na yung ganyan. Ano? Bukas. Pero wag mo, pag sinaksak, naka-off muna dapat pag saksak. Ay, off yung On, pagkara. on lang muna, oh. Ngayon, sinaksak mo. Hindi nakasaksak na, may ilaw na. I-5 mo na. Yan, tuloy, lalamig na yan. Ano? I-5 na. Ano to? Ay, yung manual. Ito. Ito, babasahin mo pag hindi mo naintindihan. Action. Kung gusto mo ganong yelo, yung palagay baga sa ano. Dito ilagay. Oo. Ay, dito gayud no. Oo, dyan. Ayan, oh. Ito pang ano sa yelo. Pang ganun para hindi na sisira yung ano, no. Pansaksak. Ayan. Ayan, salamat Ma'am Lucy. Maraming salamat po, Tabi Ma'am Lucy. Ayan, makapagtinda ka ng Facebook ko. Oo. Facebook ko. Ice cream. Ayan. Ito yung energy savings niya. 316 lang yung ano niya. may ilaw ka na bukas. Nauna pa yung trip sa. Oh, sabi niyo kasi Webes may kuryente na. Wala pa pala ano. Wala pa. Di pa yung schedule lang. Pero bukas baka meron na. Baka mayroon. Medyo mataas din baga oh. Aray. Kalangkaw din. Ano si Ma'am Baga? Tapos matindahan kayo ano. Salamat pa rin. Maurag. Gawan mo na lang ng ano, tabla-tabla. Oo. Si ate wala pa. Mamayang gabi pa yun. Kaya pa yun. Hello. Ngayon ko nagpunta doon. Hello. Pinuntahan niya ngayon. Gawin mo yung pwede ng ganyan na tabla. Si Jacqueline. Jacqueline? Pasok siya. Ito si Kanags. Parang kahon. Si ano? Pangalan? Giselle. Ito si Kanags. Si Giselle. Itong kasya siya dyan. Ay, si Kanags. Ayun. Masayang masaya si Kanags. Hoy, Kanags. Ano masabi mo? Ha? Mayaman na kayo, mayaman na. Ayun. Totoo na ito magawa ng basket si ano? Kanags. Hindi pa? Tuturuan mo. Sa kanya may pamamana yung kaalaman mo pag ng basket. May order na yan? Sang gato sang saro? Sampo yung order. Kanino to? Pambenta rin? Tagagawa. Mura no? Tapos bibenta 350. Baka may nanay mo. Magpuha ka na. Ay, bilhin mo na. Kahit dalawa. Yun sa kapatid ko ulit na yun. Mura-mura po, 100 lang. Sangkapan niya na lang. Taga dito lang naman yun. Dawa. Oo. Mahuli na yun yung nag-order niya. Ay, may ano. Hiling-hiling si Pututoy niya. Ano. Ayun, malaki oh. Yun. Yan. Pwedeng rip ano. Bebe, wala kaming rep. Yan na lang gagawin namin rep. Kaya, yun na lang ang rep namin. Ito na yung pinaka-refrigerator. Ayan, sarong gatos siya. Dalawa. Gaganda, no? Parang tunay.
gawa ka lang ng gawa ka niyan, tapos may order na. Tapos ang paghanap ng materialis, mahirap. Yun lang. Ano, tara sa ano, kila Jason? Konting case. No, tara kila Jason. Ayan, malaki-laki din yan. Mama daw to. Estimate mo yung kung anong ilang hollow block magagamit doon sa ano, divider. Marunong kang gumawa ng papag. Kay Jason, ano? Bahay? Oo. Marunong kang gumawa ng papag. Ay, maarati lang yan eh. Kuya, maarati yan. Alin? Ito? Yan, ikaw na lang gumawa ng papag. Ako na lang. Meron, yung kaso yung kahoy. Paano kaya? Ito wala. Dapat kahoy, good number. Good lumber, oo. Saan maka-order? May alam kang orderan? Good lumber, pestisan. Parang wala. Ayan. Ayan, lalo, ano. Naglagay ka export sale pag may ano na. For set ice. Nice. Ayan. Alam niya na dapat gawin, naka-off dapat muna yung ano. Tapos i-max mo na bukas, ano. Kung bukas ilalagyan ng ano, ng kuryente. Wala pa pala ano. Pero meron na kayong ano, yung wala pa. Ay, yung wire. Dito, ano? Saan na yun kuya? Sa saksak. Oh, nakatali. Ay, ito. Sige, huwag na. Ano daw yun? 30 metros. Ayan, no. Kakabit na lang ano. Kadik na lang. Si kasuri ko na malagay niyan. Oh, ang bala na yan. Mm. Trabaho na nila yan. Ito daw, baka maano yung mga bata daw dito. Yung ginawa mong saksakan. Ay, nakatago naman na pala. Patago yan. Ayan. Kuya, gawan mo ng saksakan. Katago na. Hindi, medyo, Pagbukas ang pinto, medyo ano mo dito kaya ano. Baka masabitan Ay, sila. wala yan. Wala man pa. Hindi naman yung kasama dyan. Ay, hindi man. Tapos sabi ni ano, Kasama sa Stellar. sabi ni, Wala Stellar, ano. sabi ni Sir Harold, ni Ma'am Lucy, paltan mo tong ano. Ano na lang yung kay kawayan. Para Ay, ito tali. Tsaka to, kawayan ano. Oo. Ito. Ano ba yan? Gagawin kawayan para madaling gaganon. Ito kasi pwede masira to. Matanggal. Saan dito na lang? Bahala na saan yan. Ito, mabenta ang upo nyo, mabenta. Naman kuya. Sige. Ayan po, nakikabit na yung linoleum. Dito lang kayo natutulog, mag-asawa. Dito lang kami natutulog. Uy, wow. Ayun. Maganda na malinis ng tingnan, ano. Ayan kuya, gamitin yung karton. Pambali. Pinipapandig, ano. Pwede ba yan panglagay doon, no? Pambanig. Pampanig. Makapal. Oo. Marami kang balik. Yung CR mo, okay na. May pang ano sa on sa banig. Ay, nilagyan na pala yung kortina na, ano. Tigo na po. Shower curtain. Okay na. May tao dyan? Wala. Parang may naliligo. Yun kuya, pwede mo ilagay yung karton. Ayos na, CR baga. Paano pag may malamok pag may tao? Nasigaw na lang. Pag may lamok, Bakit? Hindi ka lang natin sa gawin. Hindi, pag may lamok, nalalaman na may tao dito. pag abot ko pagkahapon inayos. Anong connection ng lamok? Lamok? Sabi ko, paano malalaman kung may tao dyan? Pag may lamok, sabi mo. Sumigaw. Pag sumigaw. May lamok. Ayun. Ayan. Oh. O sige, paalam na kami. Kuya, bye-bye. Ano? Akala ko sasama ko doon. Di na. Sasama ka pa. Kanogs, bye-bye. Ganda. Bili na po kayo. Sorry. Bye.